May extra pa silang silly mesa dyan. Yung, yung ano. Morning po, purin po ang Diyos sa ating buhay. Praise God, Hallelujah. Amen. Ano natin, Pastor? Okay. Pati ka na. Good morning po uh, sa inyong lahat. Saan man tayo naroroon tayo po ay sama-sama dumulog sa Panginoon sa pamagitan ng panalangin at paghingi ng biyaya sa umagang ito mula sa Diyos. At napakahalaga, mga kapatid, na tayo po ay patuloy na makaranas ng pag-iingat ng Diyos sa lahat ng anumang sakuna sa buhay. Hallelujah! Unahin natin ang Diyos sa lahat ng bagay upang ipagkalob sa atin ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan. Magandang-magandang umaga po sa ating mga kapatiran sa JCTRL. Tutok lamang po tayo at tayo po ay manalangin. Magbulay ng salita ng Diyos at igit sa lahat sambahin natin ang Diyos na siya nagbigay sa atin ng buhay at kalakasan sa umagang ito. Hallelujah. Jesus, Magandang Hallelujah. umaga po. Na binigay ng Diyos at pinagpalang umaga po. I-share po natin ang link na ito sa lahat ng ating mga kamaganakan at kakilala upang sila man din po ay abutin ng pagpapala at kagalingan at biyaya ng ating Panginoon. Amen. Praise Amen, Lord. God. Lord. Amen. Ayan, Pastor. Ano na. mo, mo na? Batiin mo na sila. kasama. Yan. Amen. Kasama na natin si Dayan Sanchez, uh, Leonora Mineses, na Perly Malonzo, ang ating kabalay, Pastor Arby, Good morning Cecil po. Losero Mineses, maganda umaga po. Ayan. Amen. Kay Marivic Rapa, Samuel Balanga, pagpalaim po kayo. Hallelujah. Ayan. Sige Pastor Magandang magandang umaga po sa buhay po ng pamilya po ni Cesar Naumilin uh, Sanchez At pagpalaan po kayo ng Panginoon ang ating minamahal din po kapatid sa coordinator ng JCTRL uh, Citrus ay uh, magandang magandang umaga po pagpalain po kayo ng Diyos sila Pastora uh, Joyce Obani, Pastor Ray Obani at si Bunso Obani Kay and, uh, ay, say, Pastor. Kay Sister Baby Ubani, iyan. Yun na nga. Kay Lenlen Leyba ng uh, San Pedro, magandang umaga uh -oh. po sa inyong lahat. Kay Maybelline Guiban, hallelujah. palang umaga po sa ating pong kapatid. Teresita Cruz Llaneta, magandang umaga po. Kay Grace, magandang umaga sa iyong mga anak. Magandang umaga sa iyong bong bong sambahayan. Maging sa pamilya po ni uh, Sister Nanette Bersosa, Kay uh, uh, Brother Miggy, kay Sir Neil Bersosa, God is with you always. Magandang umaga po amen. sa At talawan. Ang, amen. At ang panalangin po ni uh, Sister Neneth Bersosa ay uh, prayer for healing for Pastor Arnel de la Cruz. Mm -hmm. pers, uh, no, fast recovery. Kayang-kaya ng Diyos yan. Malakas sa Diyos yan. Amen. At magandang-magandang uh, umaga po sa na uh, sa Kabiti po sa kaya, sa ating kapatid na si Sister Magire MJ. See si Sunday, sir, happy birthday Amen. kay Brother Kevin Knights at uh, Rubia Knights sa mag Texas, USA. Amen. At the next year, andito po sila. Lobby ng Diyos ang mag-asawang uh, Brother Kevin and Sister Ruby and Knights from Texas, America. Kay Edna Eleberan, maganda no, mga po. JCTRL Obrero, po, MJ po. ng General Trias. Ayan Kay Pastor Jason ng Luasan, Katmon, Santa Maria, Bulacan. Sister Neng Doremon, good morning po oh. sa inyo po, sa inyo pong uh, pamilya. Magandang umaga po dyan po sa uh, Middle East. At uh, hinihiling po natin ang masaganang pagpapala at ma-answered prayer ang uh, interview ni Asher Oxendine sa US Embassy ngayong araw na ito. Amen. Pagpalain the Lord. ng Diyos si Pastora Annie Oxendine at ang karunungan ng Panginoon ang sumainyo in the name of Jesus. Yeah. Ang ating young workers chairwoman, Uh, Sister Melanie Marcelo, good morning po sa inyong buong pamilya, Praise sa inyong mga Lord. magulang Praise Tatay Honorato And at Aleta Nanay Aleta And Marcelo Marcelo at si Maureen Palermo Marcelo, magandang magandang umaga po sa inyo at uh, sa, inyong, uh, uh, sa inyong pamilya in Jesus name Magandang magandang umaga din po, hallelujah Sa pamilya po Pang uh, ni Sister Jessica Domingo sa JCTRL, kay Nobili, Obrero. Nobili Amen. Medrano, magandang umaga po dyan sa Hawaii. Praise Yan, the Lord. magandang umaga po. Graciel Miguel Pagya. magandang umaga. Ayun. Yes, at magandang magandang umaga din po kay Sister Evangeline Jacuzalem. Uh, kapatid, sa Sunday po, maghapon po tayo at uh, General Assembly, pagpalaim po Ayun. tayo ng ating Panginoon. Kay Di Castro, Anyo Nuevo Ana, magandang Biyernes po sa inyong lahat. Pinagpalang umaga po sa raga apoy na Pastor Alvin, Clemente, Pastora Jelek Clemente at Kay uh, Anika Clemente at sa inyo pong mga magulang, magandang umaga po. Ayon si Pastora Joyce Obani, pinagpala ng Panginoon. Hallelujah. Purihin ang Diyos. Amen. Mary uh, Gepitan, magandang umaga din po sa inyo Magandang Ayan. umaga po at pinagpalang umaga kay Nanay Gloria, Tatay Tonyo, Clemente Pagpalain kay po Beth kayo ng Diyos Solangon Constantino, magandang, Amen. Umaga, magandang po. umaga po Kay Ami. Ami, si Ami sa China uh, Sa uh, Shanghai, China Sister Ami Jing, Guan Jin. uh, Yana, Yana, Kiana Jin at sa inyong buong pamilya, magandang-magandang umaga po. Nagdudumali tayo kasi kay Edna kasi, Cruz kay Edna Cruz. Amen. Uh, Dimesa family, good morning po. Kay Sir Julius sister Edna Cruz at sa inyo pong mga anak at sa inyong biyenan. Mamadali tayo sapagkat sa ganap na alas 9 po ng umaga sa main church ay may kasal pong magaganap uh, ang ating isa sa mga kapatiran po natin uh, sa uh, Tikbe North Sagaray uh, JCTRL. Church at uh, nag-aayos na yung mga cater natin dito. Marley Rose mga waiter. and Jerome Gubot, magandang maganda umaga dyan TRL sa Quezon Munoz, amen. Good morning at sa ating minamahal at pinaghimbalaan na kumaring Shirley Hagaman, magandang umaga po at sa mainyuan inyo ang laging kalakasan at kagalingan ng Diyos at sa inyong pamilya. Good morning po, praise God, hallelujah. At uh, Pastor, uh, pal palakpakan natin ang Sige. ating Panginoon Amen. sapagkat po mamaya ay um, alas 9 ay uh, may gaganapin pong kasal dito. Kaya kumbaga ay uh, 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 inano natin na huwag mawala ang morning devotion at uh, alas 9 po ang kasal at uh, mula sa Tikbe, JCTRL Church, North Sagaray, Bulacan dito po ikakasal. Amen. Sa so, lahat ng bukid dyan sa Palawan, ang yamang bukid, ang balay bukid, ay ayan, pagparain po kayo. Amen. Praise sa God. And, ng amen. Amen. Hallelujah. Tayo po ay manalangin at sumamba sa ating Panginoon. Sama-sama po tayo. Anyayahan po natin ang banal na Espiritu na manguna at tayo'y samahan at mamalagi sa ating mga puso. Saan man tayo uh, naroroon? Lalo na ang ating mga tahanan, ang ating mga mahal sa buhay. From here in the main church hanggang sa inyong mga tahanan ay abutin ng Diyos sa masaganang pagpapala ng kanyang espiritu ng pagpapagaling ng kalayaan at uh, masaga, masaganang pagsama ng kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus. O Diyos, maraming maraming salamat po sapagkat sa magdamag pa lamang po Panginoon ay naranasan na po namin ang iyong proteksyon at pag-iingat sa aming lahat. At sa magandang umaga, Lord, sa bagong buhay na ibinigay mo po, kami po ay nagpapasalamat, nagpapasa nagpapasakop sa iyong pong kalakasan, kalooban at salita sapagkat wala kaming magagawa kung wala ka po sa aming buhay. Lord, patawad po sa lahat ng aming mga naging pagkukulang sa inyo. At tinihingi po namin ang iyong kalakasan, ang inyong pagsama Amen. sa aming mga buhay. Wala kaming magagawa kung wala ka sa amin o Diyos. Lord, tirataas po namin sa panalangin na ito. Ang katagumpayan po ng pag-iisang dibdib ng, mag ng, mag ng mag magsing-irog na si Sister Jewel. Uh, Hallelujah! ang kanyang mapapangasawa at ang child dedication ng kanilang bunsong anak sa umagang ito. Lord, take control, Holy Spirit. Pagkaluban niyo po kami ng magandang panahon at masaganang presensya mo. At inihingi po namin ang katagumpayan ng event na ito. Ganon din, O oh Diyos, amin din po nga pinasasalamatan, Panginoon, ang panibagong nga pagpapalang inilaan mo sa amin sa maghapong ito. Lord, tinataas din po namin si Brother Julius Alim na apo ni nanay Lina Lim na na uh, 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 nagkaroon po ng uh, motorcycle accident nung makalawa po ng gabi akin uh, po inaangkin Lord dahil siya po'y magaling na po at pinaghimalaan niyo na po O Diyos sapagkat Panginoon alam niyo po na sila hirap na hirap sa finances at uh, hindi po kaya ang mga hinihiling na pera na kailangan upang siya ay magamot Ngunit Panginoon Diyos You are the God you are, Your name is Jesus Christ And with you nothing is impossible yes, Lord. You are the God Amen. of, of healing You are the God Hallelujah Of yes, miraculous uh, heal, healing In Jesus name Napakalaki mong Diyos Kesa po Panginoon Sa mga problema ito Pagpalain mo po ang kagalingan Para po sa kanya At uh, magkaroon po Na malaking aral din po ito Sa pamilya po nila O Diyos Iningirin po namin Ang kalakasan Ni Nanay Lina Lim na siya'y maging malakas ng kanyang pangangatawan in the name of Jesus. Lord, we pray din po para sa speedy recovery, healing and deliverance for Pastor Arnel de la Cruz in the name of Jesus. Lord, napakabuti mong Diyos at dakila ka, Panginoon, sa aming pong mga buhay. Hayaan niyo po, O Diyos, na kayo'y aming parangalan at sambahin ng aming pong mga buhay. Lord, patulika ka namin sa sambahin Ikaw ay Diyos na kay buti-buti mo Walang sandali na kami inyong iniwanan At pinabayaan Tapat po ang iyong salita Ang iyong pangako sa amin Tunay at mapangahawakan Tayo po lahat ay sumamba Kay buti-buti mo Panginoon Sa lahat ng oras sa bawat araw Ika'y laging tapat kung magmahal Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggang Kay buti-buti mo Kay buti-buti mo, Panginoon sa lahat ng oras sa bawat araw Ika'y laging tapat kong magmahal Ang iyong kaawaan Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan Pinupuri Pinupuri Sinasamba kita dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ang ika'y walang katulad, tunay nga ang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita. Pinupuri Masamba kita Daki ng Diyos at Panginoon Tunay nga'ng ika'y walang katulad Tunay nga'ng ika'y di nagbabagong Mabuti ang Diyos na sa akin ay nag... Tunay nga'ng ika'y walang katulad Tunay nga ikay walang katulad Tunay nga ikay di nagbabago Mabuti ang Diyos na sa amin mabuti ay Mabuti ang Diyos Mabuti ang Diyos na sa amin mabuti ay nagmamahal For the last time Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. nagmamahal. Mabuti po ang Diyos ang sa ating lahat ay, ay nagmamahal. Palakpakan po natin ang ating Panginoon for the Word of God. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat na aming mga kasama ngayon sa Morning Devotion. Mga kapatid, sa umaga pong ito, ating pong pagbulayan ang ating na uh, pag-uusap-usapan ngayong umaga mula sa salita ng Diyos. Pastor Arubi, ang ating pong pag-uusapan ay tungkol po sa responsible Christian. Napakahalaga po ah, sa buhay po natin na tayo po ay maging mga responsableng Kristiyano. No, mga kapatid, So, paano po ba natin makikilala ang isang taong responsabling kristyano? Kaya ako pinamagat ang responsible Christian kasi hindi lang naman ito nakapatungkol sa mga ordinaryong miyembro ng church. Amen. At hindi rin nakapatungkol ito sa mga lingkod ng ating Panginoon. Kaya gawin natin general uh, pangkalahatan yung ating message. So, paano po ba natin makikilala ang isang... A uh, responsableng Kristiyano. Ma malalaman mo ng isang ta isang Kristiyano ay responsable kapag alam niya iyong dapat at hindi dapat gawin bilang isang responsableng Kristiyano. Amen. Ayan. Our topic for this morning is in, is entitled Christ, uh, responsible Christian. Amen. So, ang isang responsableng Kristiyano makikilala natin dahil uh, natin kung alam niya kung ano ang dapat at hindi dapat gawin ng isang responsabling kristyano. Amen. Uh, samahan po ninyo ako sa ating banal na kasulatan. Sabi dito sa unang Timoteo, 1 Timothy chapter 4, beginning from verse 6 hanggang sa mga sumusunod. Ayan. Okay. First Timothy chapter 4 verse 6 to the following. Sabi dito, Ikaw ay magiging mabuting lingkod ni Kristo, Jesus, kung ituturo mo sa mga kapatid ang mga tagubiling ito. At habang tinuturo mo ito, dinutulutan mo rin ang iyong sarili ng pagkaing espiritual at ng tunay na aral na sinusunod mo. Huwag mong pag-aksayahan ng panahon ang mga alamat na walang kabuluhan. Sa halip, magsanay ka sa kabanalan. May mapapakinabang sa pagsasanay sa katawan, ngunit higit ang pakinabang sa pagsasanay okay. sa kabanalan sapagkat may pangako. Hindi lamang sa buhay na ito, kundi maging sa buhay na darating. Totoo ang kasabihang ito at dapat paniwalaan. Dahil dito, tayo'y nagsisikap at nagpapagal sapagkat umaasa tayo sa Diyos, ang tagapagligtas ng lahat, lalo na ng mga sumasampalataya. Amen. Praise Ituro mo't that. ipatupad ang lahat ng ito. Huwag mong bigyan daan na hamakin ka ni dahil sa iyong kabataan. Sa halip, pagsikapan mong maging huwaran ng mga sumasampalataya sa pananalita, ugali, pag-ibig, pananampalataya at kabanalan. Iukol mo ang iyong panahon sa pagbabasa ng kasulatan sa madla, sa pangaral at pagtuturo hanggang sa ako'y dumating. Huwag mong pababayaan ang ipinagkaloob sa iyo ng Espiritu Santo ayon sa inihula ng ipatong sa iyo ng matatanda ng sa iglesia ang kanilang kamay. Isagawa mo ang mga ito at lubos mong italaga rito ang iyong sarili upang makita ng lahat ang iyong pagunlad. Maging maingat ka sa iyong pagkilos at pagtuturo. Patuloy mong isagawa ang mga bagay na ito upang maligtas ka pati ang mga nakikinig, nakikinig sa inyo. iyo. Mga kapatid, ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ayan. God. Dito po sa ating tinunghayang mga teksto, ipinapakita po dito ni Pablo kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin bilang isang responsabling kristyano. Kaya tayo po mga kapatid, ay dapat maging responsible Christian po tayo. Amen. Kapag po tayo ay mananampalataya, responsable po tayo sa lahat ng bagay na ating gagawin, lalo tigit sa mga pagpapasya sa buhay. Sa pang-araw-araw nating buhay, napakahalaga po na may pakita natin na tayo po ay responsable. Now, mga kapatid, sa papanong paraan po ba natin makikilala ang isang responsableng Kristiyano? Dapat alam niya kung ano yung dapat gawin at hindi dapat gawin bilang mga mananampalataya. Dito po sa ating tekstong tinunghayan, meron pong apat na dapat gawin at meron na pong tatlong bagay na hindi dapat ginagawa ng isang responsabling kristyano. Ano po itong apat na dapat gawin ng isang kristyano to the point na tayo po ay maging responsabling kristyano. Sabi dito, Pastor Arby na, ikaw ay magiging mabuting, verse, verse 6, Ikaw ay magiging mabuting lingkod ni Kristo, Jesus, kung ituturo mo sa mga kapatid ang mga tagubiling ito. At habang itinuturo mo ito, dinudulutan mo rin ang iyong sarili ng pagkain spiritual at ng tunay na aral na sinusunod mo. Ang isang responsableng kristyano po, mga kapatid, responsable siya sa kanyang sarili para palaguin, patatagin, paularin ang kanyang espiritual na buhay. Hindi lamang tayo dapat maging tagapagturo, tagapagbahagi ng salita ng Diyos, kundi every time na tayo po ay nagbabahagi ng salita ng Diyos bilang mga pastor, bilang mga lingkod, o maging mga kristyano, kung hindi ka man mangangaral, dapat sikapin mo ang sarili mo na umunlad sa pananampalataya. Sabi dito, dinudulutan mo rin ang iyong sarili ng pagkain spiritual at ng tunay na aral na sinusunod mo. Napaka-importante po na sa bawat pakikinig po natin, inaalam natin yung mga, mga tamang aral para para isa buhay po natin yon ang sana, sana tayo pa ilumago. Amen. Kaya isang kristyanong responsable, yung hindi siya papayag na hindi umuunlad ang kanyang spiritual na buhay. Yan po ang unang dapat gawin ng isang responsable na Kristiyano. Pangalawa, ito pong verse a 13. Iukol mo ang iyong panahon sa pagbabasa ng kasulatan sa madla, sa pangangaral at pagtuturo hanggang sa ako'y dumating. So, ibig sabihin, ang, ang isang responsabling kristyano naglalaan ng araw. Amen. Naglalaan ng panahon. Sa papanong paraan? Sa pagbabasa ng kasulatan sa madla, sa pangangaral at pagtuturo hanggang sa umunlad lumago ang ating pananamparatay. E, mga dapat palang gawin kasi maraming kristyano kaya lang nagbabasa pag-araw ng linggo. Oh, nakikisabay lang. Kaya lang, kaya lang nakikinig pag-araw <laughs> ng linggo. Kaya lang na kaya lang nakapag- nakapag nagkakaroon ng panahon ng salasalitaan Dios kasi pag-araw ng gawain. Hindi po pala kahit wala tayo sa gawain, nag-uukol din tayo ng panahon sa Amen. pagbabasa, sa pagtuturo, Amen. sabi sa verse 14, uh, verse 13, iukol mo ang iyong panahon <laughs> sa pagbabasa ng kasulatan, sa madla, sa pangangaral at pagtuturo hanggang sa ako'y dumating, sabi ni Pablo. So binibigyan niya ang responsableng Kristiyano Pastor Ruby. Hindi lang umaasa doon sa makikinig sa tuwing linggo kundi meron din siyang panahon. Marami tayong libreng oras. Alam mo hindi mo magagawa makipagchismisan sa kapwa, sa kapitbahay kung meron kang panahon kasi wala naman tayong mapu mapupulot sa paiking chismosa sa kapitbahay, pinag-uusapan ang ang kapakanan ng ibang tao, sarili mo natin palaugin natin. Ang responsableng Kristiyano naglalaan ng panahon. Hindi lamang po sa araw ng linggo na kung saan nagkakati tipon-tipon, kundi meron tayong mga extra time na pwede tayong magbasa. Magbasa tayo, magbasa. Kung may pagkakataon na magturo, magturo po tayo. Amen. So, yun po ang responsabling kristyano. Ayan, sa, sabi sa verse, ano, Verse 15, ito yung mga dapat gawin. Verse 15, isagawa mo ang mga ito at lubos mong italaga rito ang iyong sarili upang makita ng lahat ang iyong pag-unlad. Ayan dapat tayo po uh, iukol natin yung panahon sa pagbabasa, sa pagtuturo, sa pagninilay, sa pananalangin para makita ng lahat yung pag-unlad natin. Amen. Sa spiritual Spirit. Ano pag ka kay responsableng Kristiyano, hindi ka papayag na hindi mo unlad yung spiritual life mo. Yun ang mga dapat gawin. Hindi kasi pag hindi po natin ginawa yung pagpapaunlad natin sa spiritual na buhay, sa araw magugulat ka Pastora Ruby. Ay wala ka na sa gawain ng Panginoon. Hallelujah. na nasa mundo ka na, kasi hindi umuunlad. Responsa ang responsableng Kristiyano. Pinapaunlad natin ang ating mga sarili lalo sa buhay espirituwal. Hindi lamang sa physical kundi sa espirituwal. Pang-apat na dapat gawin, sabi sa verse 16. Maging maingat ka sa iyong pagkilos at pagtuturo. Patuloy mong isagawa ang mga bagay na ito upang maligtas ka uh, pati ang mga nakikinig. Anong dapat natin maging ma ma maingat sa pagkilos, ano? Sa mga pagdidesisyon natin sa buhay kapag ikay Kristiyanong responsable, hindi ka papayag na mapulaan Amen. ang Amen. iyong buhay maging sa mga pagkilos, sa pananalita, lahat-lahat po ito Magugali. mga kapatid. Oo. So 'yung po 'yung mga dapat gawin ng isang responsableng Kristiyano, una iyong... Uh, Uh, meron tayong panahon na uh, magturo and at the same time dinudulutan natin ang ating sarili sa verse 6. Sabi sa pangalawa, dito sa verse uh, 13, iukol mo ang pa iyong panahon sa pagbabasa ng kasulatan. Sa verse 15, isagawa mo, lubos mo, uh, talaga mo rito ang iyong sarili upang makita ng lahat ang iyong pagunlad higit sa lahat, maging maingat ka sa iyong pagkilos at pagtuturo. Kaya para tayo pagong maging mag, mag, ma, maingat sa ating pag uh, pagkilos kung ano yung tinuturo natin yung, yung sa buhay po natin. Amen. Uh, yung yung pala, pangalawang bahagi nito, ano po yung mga hindi dapat gawin ng isang responsabling kristyano? Sabi sa verse 7. Uh, verse 7. Huwag mong pag-aksayahan ng panahon ang mga alamat na walang kabuluhan sa halip magsanay ka sa kabanalan. May, may mapapakinabang sa pagsasanay ng katawan ngunit higit ang pakinabang sa pagsasanay sa kabanalan pagkat may pangako hindi lamang sa buhay na ito, kundi maging sa buhay na darating. Amen. Ang isang responsabling kristyano, wala, hindi siya, hindi siya nag-aaksay ng panahon sa mga bagay na wala namang kabuluhan no, sa, sa mundong ito. Huwag mong pag-aksayan ng panahon ng mga alamat, walang kabuluhan, wala, walang kabuluhan sa halip magsanay ka ng kabanalan. Amen. Alam po ang, ang ang maging ang magsanay ng kabanalan ay kasing hirap din ng pagsasanay ng ating katawan. Yung, yung yung mag yung pagandahin mo ang yung katawan mo para pangalagan mo katawan mo ay napakahirap po yon. Lalo tigit sa pagsasanay sa kabanalan. Kaya kung kung si Kristo po ay inaasahan natin na mababalik at muling babalik dapat sa sa kanyang pagbabalik tayo po ay hubog na sanay na sa pamumuhay na may kabanalan kasi pag hindi po tayo namuhay na may kabanalan hindi po natin makikita ang Panginoon sabi sa Hebrews chapter 6 verse 4 at chapter 13 verse 14 hindi natin makikita ang Panginoon kapag hindi tayo nagsanay sa kabanalan amen, kaya amen. ngayon pa lamang po habang naghihintay po tayo sa pagbabalik ng ating Panginoon, sanayin na po natin ang ating kabanalan kasi maraming Kristiyano, kasalanan ang hini ano eh, pinapraktis nila, hindi kabanalan. Amen. oh alam na nila katotohanan, alam na nila ano. Kaya pag ikaw po isang Kristiyano, dapat ayusin mo ang buhay mo. Kung wala sa ayos, Uh, sikapin mong maayos, mamuhay ng may kabanalan, marami nagsasama, hindi kasal. No? Yun. Kaya, ang pinapraktis kasalanan, hindi yung kabanalan. Kaya, mga kapatid, kung i aluman ang kalalagay mo sa buhay at ikaw isang kristyano, huwag kang papayag na hindi mo isabuhay ang kabanalan. Baka kasalanan ang ating isinasabuhay. Yan po ang hindi dapat ginagawa ng isang kristyano na huwag tayong, magsan, huwag tayong maglaan ng mga panahon sa walang kakwenta-kwentang mga bagay sa halip magsanay tayo tungkol sa kabanalan. Amen. Pangalawa, pangalawa hindi dapat gawin sabi sa verse 12, wag mong bigyan daan na hamakin kaninuman dahil sa iyong kabataan, sa halip pagsikapan mong maging huwaran ng mga sumasampalataya sa pananalita, sa ugali, mm -hmm. no, sa pag-ibig at sa pananampalataya at kabanalan. Uh, wag mo sabihing bata ka pa. Wag mo sabihing youth ka pa. As long as na ikay kristyano, be a responsible Christian. Sabi ni Pablo, wag mong hamakin. Dahil sa iyong kabataan, sa halip, maging example ka, magaling, maging halimbawa ka sa ugali, sa pananalita, sa pananampalataya, at sa pag-ibig. Kasi hindi naman po lahat ng matanda ay may pinagkatandaan. Amen. Pero as long as na ikaw ay Nagiging halimbawa ka kahit bata ka pa, pag ika'y nagiging halimbawa sa pag-ibig, sa pag-uugali, ay responsabling kristyano ka at sa pananampalataya. At pang, pang, pangatlo, in verse 14, Huwag mong pababayaan ang ipinagkalob sa iyo ng Espiritu Santo ayon sa inihula ng ipatong sa iyo ng matatanda sa iglesia ang kanilang mga kamay. Bilang responsabling kristyano, huwag mong hahayaan ang Espiritu Santo uh, uh, ang Espiritu Santong pang mag, at huwag mo hayaan ang Espiritu Santo na pinaggalob sa atin ay, ay, ay mapighati sa halip. Patuloy po natin itong pag-alabin sa ating buhay. So mga kapatid na minamahal sa Panginoon, if you are a responsible Christian, mga kapatid, dapat alam natin kung ano ang dapat at hindi dapat gawin ng isang kristyano. Amen. Kaya nawa po mga kapatid, ito ay nagsilbing aral po sa atin ngayong umaga. Sikapin po natin yung mga dapat at hindi dapat gawin bilang isang responsabling kristyano. Maraming kasing kristyano habang tumatagal, para nagiging dungo. Habang tumatagal ay nagiging immature. Habang tumatagal nasa sangput sa iba't ibang mga isyo sa buhay na hindi hindi Karap, dapat. sa isang Kristiyano. Maraming Kristiyano, Kristiyano na lang, Kristiyano na na wala sa ayos ang kanilang pamumuhay. Dapat kung ikaw ay responsableng Kristiyano pag hindi kayo kasal, pagkasal kayo. kunikaw pa, Kung ikaw po ay, ay mahilig <coughs> mag mo na. Sa halip ipakita natin na kahit tayo po ay mga bata pa, pwede, natin, pwede tayo magiging example bilang mananampalataya sa ugali, sa pananaw, sa pag-iisip, sa pagdidesisyon, lalo sa pananampalataya. Amen. Kaya mga kapatid kami na minamahal sa Panginoon, nawa sa umagang ito ay nagsilbing aral sa atin bilang mga mananampalataya. Huwag mo sabihin lingkod ka ng Diyos, mga ngaral ka. Huwag mo sabihin bata ka pa, miyembro ka pa. May karapatan tayo maging responsabling kristyano. Ayan, praise eh, the Lord. Hallelujah. Sa, pastor, nag, nagpapatong kayo ng kamay. Mahalaga pala yun. Oo, napaka, Dapat maging oo, na. yung mga analelayhans uh, na mga pastor uh, o kaya mga lingkod ng Diyos, ay dapat maging maingat sa mga pag-uugali. Hindi kasi sapat patpastora Rubina mm -hmm. marunong ka lang gumawa ng outline, marunong hey, ka lang mag-share uh -oh. ng word of god. Dapat habang ikayo nagtuturo, dapat dinudulutan mo din ang iyong sarili na mga bagay na espiritwal kasi habang nangangaral ka, Pastora rubi nagre-release ka niyan eh. Amen, so, amen. sa pag release mo, dapat merong bumabalik. Amen. Kasi, kaya maraming kristyanong nangangaral ngayon ng kabanalan, bukas makalawa, eh, ang kinakaral naman ang kasalanan. Ano? Kaya, yun, nakaka nakakalungkot. Kasi, palatandaan yan ng mga irresponsabling kristyano. Alam naman na mali alam naman na kasalanan yung kanyang papasukin, pinapasok pa. Mga irresponsabling kristyano po yon. Dapat ang isang responsabling kristyano, alam niya ang dapat at alam niya ang hindi dapat ginagawa Amen. ng isang kristyano. Is. madali lang naman pastor eh, di ba? Yung hindi, hindi dapat gawin. Yung hindi kalooban ng Diyos. Hmm. Yung bumabangga tayo sa salita ng Panginoon. Eh, pag ginawa pa natin yan, tsak na. Tayo ay uh, masasadlak, mm -mm. mapapahamak at madudustahan ng pangalan ng Panginoong Yesus. Ay eh, kasi sa totoo lang, kahit pala sa panahon ni Pablo, marami ng mga pakialam merong mga pakialamero, pakialamerang kristyano. Kaya sabi, na, na, sabi ni Pablo, huwag nyo, huwag nang pag-aksayahan yung mga walang kakwenta-kwentang bagay sa mundong ito. Sa halip, sikapin natin na tayo umunlad, dumago sa kabanalan, maging sa pag-uugali, binibigyan din dito ni Pablo, Pastora Rubi. Amen, amen. Sabi dito sa ating sa uh, sa Sa pag-uugali, marami oo. bumabaksak. Pa tama, ano. oo, tama. Kaya... Sabi dito sa verse ano verse uh, sa verse 12, Huwag mong bigyan daan na hamakin ka dahil sa iyong kabataan. Sa halip, pagsikapan mong maging huwaran ng mga sumasampalataya sa, pamag, sa pananalita. Yan, napaka-importante po ito. Amen. Sa pananalita, sa ugali, pag-ibig, pananampalataya at kabanalan. Ayan. Yun po ang mga... Uh, huwag nating ham huwag nating hayaan hamakin pero kahit Uh, wag natin hayaang hamakin ang ating sarili dahil sa ating kabataan. Pero alam niyo po, kahit matanda ka na, kung wala sa hulog ang ginagawa mo, ay makakaranas ka din ng panlalait. Kaya mamatanda ka, mabata ka, sikapin natin na huwag mapulaan yung ating pagiging kristyano. Ay kasi bata pa sa pananampalataya, Pastora Rubi, hindi ho. Ay kasi matanda, kasi kahit matanda ka na pag hindi maayos yung pamumuhay, mapupulaan ka pa rin. Hahamakin pa rin ang pagiging kristyano mo kasi hindi ka nagiging halimbawa sa kabanalan, sa pananampalataya, Amen. sa pananalita, at maging sa pag-ibig, no, at sa pag-uugali. Huwag daw nating hamakin ang pag- giging kristyano natin. Ano? Kaya yun po ang isang bagay na wag nating hahayaang mangyari sa buhay po natin. Kaya maraming napakahirap akayin sa gawain ng Panginoon dahil may mga kristyano din kasi na hindi nagiging maingat, Pastora Ruby. Amen. Kaya saan man po tayo naroon, well, sa sinabi mo ikay kristyano, ikay anak ng Diyos, wag mong hayaan na mapulaan tayo, malai tayo, mahamak tayo sa mga bagay na ginagawa po natin. Alam natin ang tama't mali, alam natin ang kabanalan kasalanan. Alam natin 'yon, dapat maging responsableng Kristiyano po tayo. Dahil na Pastor, sa salita pala no sa mga sa salita, misa ni eh, sa, sa, iyo wala iyon. Oo. Pero dahil sa mga salita, sa mga biruan... Di biro lang yung Pastor Rubi, yun nga, mag-ingat tayo sa pananalita. Kumbaga, biru, biro sa taong nagsasalita, na gumawa nun, pero yung mga nakapakarinig pala eh, eh, ay na Kung may mga, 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 oh, mga Kaya dapat aware pala. na aware talaga at sensitive tayo. Yes, Pastor, uh, kahit yes. sa biruan, Amen. Kahit sa panahon ng biruan, hindi marapat. Kasi pag Kristiyano ka mm -hmm. kasi mag-iingat ka eh. As a responsible Christian, mag-iingat ka sa pananalita. Diyan maraming ano, diyan maraming natitiso 'di. Eh. Marami ano. Tapos pagka napupula, sasabi, di, akala ko lang kasi, o di, bi biro lang naman yun eh. So doon, sabi ni Pablo, huwag nating hayaang hamakin tayo. Yun ang hindi dapat ginagawa ng isang responsabling kristyano. Nagiging maingat sa uga, sa pag-uugali naman. Alam mo, alam mo Pastor Arby, pagka ang isang tao ay hindi pa ng palataya, talagang may kasamaan ng ugali talaga niyan. Pero pag ikaw ay naging kristyano, ay talagang magiging mabuti ang pag-uugali mo. Maraming mawawalang masamang ugali kapag ikaw ay naging kristyano. Yung waiter na na, na naka-assign dito ngayon, <laughs> nag assist na cater, natatawae, no? Pag daw pag nga naman, wala pa sa Diyos may kasamaan ng ugali. May mga <laughs> may mga ano, may mga tao ano, may mga tao Pastora Ruby. Oh. Ah, uh, nung hindi pa Kristiyano, palabigay, mm. ano? matulungin. Aba, nung naging kristyano, abay, naging maramot na at ayaw ng tumulong, mga kapatid. Dapat ba ikay kristyano, higit ka, parang magtataka yung mga tao. O dati naman si brother, dati naman si ka, si ka ganito eh. Ang sama-sama na ugane, pero ngayon parang kay buti-buti na kasi dapat maging halimbawa tayo sa buhay ng ibang hindi pa nakakilala sa Panginoon. Kasi Amen. tayo ay nagsisilbing ilaw at asin ng sanlibutan. Amen. Kaya mag-iingat tayo bilang isang kristyano maging responsable kung sabi tayo alam natin ang tama at alam natin ang mali alam natin ang dapat gawin at hindi dapat gawin amen no? praise dati god dati chismosa ka dapat t -t tigilan mo na yan kung meron ka man isisetye ngayon wala iba kundi ang salita ng Diyos kundi ang ating Panginoon kasi pag si Kristo ang ibinahagi mo sa kapwa mo ay nako naglilingkod ka nang tapat na babago pa ang buhay ng ibang tao sabi nga ni May Maydo sil ng uh, Tikbe Lord sa Bulacan, kung talagang tapat ka sa Diyos hindi mo gagawin 'yung isang bagay na mali. Lalo na kapag tinatama, 'wag loob. Dahil ang tunay na nagpapalaya sa Diyos, ang tunay na pinapalaya ng Diyos ay, ay ang lahat ng nasasaktan. 'Yun ang mga napapalaya ng Panginoon. Yes. Sabi po ni Pablo ha, mga kabataan, ito y address sa mga kabataan. Yes, okay, pastor. 'Wag mong bigyan daan na hamakin kaninuman dahil sa iyong kabataan. Sa halip pagsikapan mong maging halimbawa ng mga sumasampalataya sa pananalita o gali at pag-ibig. Ayan, hindi po masama ang umibig, pero pag alam nating hahantong tayo sa kasalanan, tigilan mo ang pag-ibig na 'yan. Mapupulaan tayo kasi may mga kabataan pa bugso Mm -hmm. Pagdating sa mga damdamin, pagdating sa pagkikipagrelasyon, dapat alam natin yung mali at tama, yung hindi dapat gawin, hindi dapat ginagawa ng mga kabataan pagdating sa pag-ibig. Kaya maraming mga kabataang uh, napapaaga ang pagpapamilya dahil hindi mapigil ang bukso ng pag-ibig. You know? diba? talaga yung napupulaan. pati yung church, tapupulaan. Kung hindi pa kung hindi pa mananampalatay magulang mo, Matitisod pa sa mga kabataan na ito eh, di ba? Ang sabi nga ni Brother Patrick uh, Botanes, isa po tayong bukas na aklat. Yes. Kaya ingat-ingat po talaga. Ayan. Dapat talaga sensitive tayo. Batanda, bata, basat kristyano. Amen. Sabi ni May May Dosin ulit, ang masakit doon, Pastor, ginawa kaming instruments ni Lord para mag-guide siya sa tama, pero siya pilit na bumabalik sa mali kahit na kristyano na siya. Oo. Okay. Kaya maraming, ano, maraming, maraming dapat baligtas, Pastor Arby. Mm -hmm. Dapat maraming tao ang makakilala sa Panginoon. Kailang nagiging hadlang minsan dahil may mga kabataan na mapupusok ang ano, kanilang... Mapupusok ang kalang damdamin, ano? Sa umpisa lang nangyari yung kabanalan, yung pagiging kristyano. Kaso nga, hindi nagpapatuloy bandang huli, balik ulit sa makamundong gawa. Sabi nga ni Sister Lindin Leban ng San Pedro, Laguna, bilang kristyano tayo po dapat ang ilaw ng San Libutan. Yes, totoo Amen yun eh. po. Amen. Ang tanong po ni Sister Martes de los Santos Ignacio ng TRL Malolos, Pastor, paano po yung matagal ng kristyano pero masama pa rin ang ugali at mahilig pa rin makialam ng buhay ng may buhay? Ibig sabihin, nagmamarites. Oo, oo. Kasi dapat, ano, ito sila sabi, if you are a responsible Christian, alam mo kung ano yung dapat at hindi dapat ginagawa. Mahalaman mo lang, Pastor Army yung dos and don't. Amen. Malaking bagay na po yun. Kasi tayo naman, kahit bata pa tayo, kahit kulang tayo ng pinag-aralan, uh, uh, may nature tayo. Alam natin yung tama at mali. Amen. Alam natin yung, yung kasalanan at kabanalan. Kaya, yung malaman mo lang yung dose and don't, ay napakalaking bagay na po yun. Kasi yung problema, eh alam mo naman mali yung pangpapasukin mo kaya hindi tayo nagiging responsableng kristyano irresponsable yan hindi mo pa kaya magbuhay ng pamilya gusto mo mag-asawa na alakante mainit na mainit ka sa oh, dapat maging responsible pag ikaw ay nagpumasok sa pagpapamilya responsable ka kaya mong buhayin yung asawa mo at anticipated mo na pag nagkaanak ka ng pito nagkaanak ka ng labindalawa kaya mong buhayin eh, sa panahon pa naman ngayon no ang mga trabaho ngayon, puro kontraktual, tapos ang titirahan mo, nangungupahan. E, eh, isang kristyano, bandang huli, sa halip na tayo ay nagiging kalakasan ng iba, nagiging kahinaan tayo ng iba. Kaya nga sabi ni Sister May Medo, si lahat ang tinatama. Dapat marunong masaktan at yes. paglasaktan, oh. tanggap lang Pero at magbago. Pero maganda 'yung nasasaktan. Ang ibig yung sabihin niya. Maganda 'yung nasasaktan kapag tinatama ka kasi may pagkakataon 'yun yes. na mabago ka. Ibig sabihin nararamdaman mo 'yung oh, pagtutuwid na meron talagang dapat oh, ayusin. Oh. Pero pag hindi ka nasasaktan, yung parang manhid may na. May kalyo na ang puso mo, 'yung kalus heart oh, na hindi oh. ka na tinatablan, ano? Sabi ni Brother Aris Carpio, kaya nga po, may TRL Church, may pagtutuwid. Salamat po, sabi ni Sister Baby Obani. Ingat po ang bawat salita sasabihin para po di tayo uh, bulaan ng ma, ano bulaan Pulaan, mapulaan siguro. Mapulaan yan. ng hindi pa mananampalataya. Tama 'yun, tama. Be a responsible Christian mga kapatid. Napakahalaga po sa buhay natin kasi tayo po ay para kumbaga tayo public figure tayo sa mundong ito eh. Ano, di ba? Sabi ni May May Dosil, relate na relate ako nanay sa topic kasi uh, feeling ni ni Elaine di kami naging mabuting kaibigan doon. Sa isa naming kaibigan, hangarin naming maging mabuti siya at mawala na sa luma niyang buhay. Yes. Pero wala, wala siya mismo sa sarili niya, binabalikan pa rin niya yun. Oh, oh. <coughs> Siguro mga nagmamalasakit sila. Oh, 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 oh. <coughs> Sabi, po dito, ah, uh, Ang tanong ni Brother Patrick Botanes, paano po yung ayong magpabasag? Full upright pride po ba iyon? Pastor. Pagka ganito, ano, Patrick, ano, kapag kiniklaim mo, sinasabi mo, kristyano ka, you need to change your life. Kasi hindi pwedeng ano, kung meron nga mga hindi Kristiyano ang babaite eh. May mga mm. may mga hindi nga Kristiyano, alam nila ang tamat mali at hindi nila ginagawa 'yung mali. Kundi sa halip, nagsisikap sila maging tama. Hindi Kristiyano 'yon. Nakakahiya po sa isang tao na nagsasabing born again siya, Kristiyano siya, pero hindi nagbabago. Kaya nga sabi ni Pablo, sikapin natin iukol natin ang ating sarili sa pagbabasa, sa pagtuturo para ikaw mismo na uobliga ka. hindi eh, naman pwedeng turo ka ng turo na hindi mo na isasabuhay. Kasi pag ikay naglaan ng panahon, sabi po kasi dito sa verse 6, ikaw ay magiging mabuting lingkod ni Kristo Jesus kung ituturo mo sa mga kapatid ang mga tagubiling ito. At habang itinuturo ito, dulutan mo rin ang iyong sarili ng pagkaing espiritual at ng tunay na aral na sinusunod mo. No, ito ay address sa particularly naka-address ito sa mga mangangaral eh. Hindi puro pangaral ng pangaral. I-practice e, mo yung tinuturo mo para umunlad naman yung spiritual life mo. Babantayan na, din yung sarili. Oo, nakakalungkot. Umunlad yung mga tinuturoan mo. Ikaw, hindi umunlad. <laughs> uh, tumumangat yung level ng pananampalataya ng mga nakikinig sa iyo, pero ikaw, hindi umunlad yung na level. Nanatili yung inakay mo, yeah, so, ikaw ay nawala naman. Kaya alam ni Pablo po itong ganito mga... Eh, ibig sabihin ni Pablo, be a responsible Christian. Dapat hindi ka lamang takapagturo, hindi ka lamang takapangara, kundi pinauunlad mo rin ang iyong spiritual life. Sa Amen. Sabi po ni Sister Linda Ramos Lam, sa lahat ng oras, ingat, ingat po tayo. <coughs> Dahil sa buhay at kamatayan, sa dila nakasalalay. Eh. Ay, naku, sinabi yung tama-tama po, ta -tama, tama, tama po yun. Ano? Kaya mga kapatid, uh, nawa ay patuloy po tayo. Sabi din ni pa Brother Patrick Butanes, laging remind po sa amin ni Pastor Son ingat po kami lagi sa mga kilos. Yes. Kasi po, imbis na makainvite, invite maaaring hindi. O at, tama yun pananagutan eh. Pananagutan natin, ni At Pastor. Totoo Harvey, yun, Pastor. Pag tayo po ay merong, ah, uh, tayo naging kristyano. Oh, once na ikaw ay naging kristyano, be a responsible Christian. Kasi sabi ni, sabi ni Lord, Once na isang Kristiyano, isang tao, naging Kristiyano tinawag ng Panginoon, automatically nagiging asin at ilaw ka ng mundong ito. Amen. Pero ka mahalagang gampanin sa mundong ito, kaya dapat tayo ay maging maingat. Sa papanong paraan, you need to know the dos and don't ang ng ating buhay. Sabi po ni Sister Grace Marbella, ang tao pong may Diyos sa buhay kahit may problema, nakangiti pa din. Amen. Yes. Oh, Nakaka-encourage po yun sa totoo lang eh. Di ba? <laughs> at, at, magugulat. Oh, magugulat mata. yung mga kapitbahay. Ang dami ng problema. Parang ang saya-saya pa, hindi, hindi yes. Na tama po yun. Amen. Sabi ni Sister Elizabeth Tan, pag itinatama, accept and change walk in the right path of Lord Jesus. <laughs> Amen. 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 Okay. Doon sa ating mga kapatiran, ano ho, pag wala po sa ayos ang inyong katatayuan sa Diyos, eh sikapin po nating malagay sa tama, malagay sa ayos, ano? Kasi sayang 'yung pagpapagal natin sa Panginoon, sayang 'yung pagdalo natin sa gawain ng Panginoon, sayang 'yung pakikinig natin ng salita ng Diyos kung wala po sa ayos ang ating kalalagayan. Ayusin muna po natin. Amen. Oo. Ano? Hindi na, wala, lahat naman ng problema may solusyon eh. Walang problema, walang problema ang lumitaw sa mundong ito, sa buhay ng tao na walang solusyon. Amen. Kaya yung sinasabi ko, baka ang solusyon, may dalawang klase solusyon kasi sa bawat problema po, And every problem there is always a solution. Amen. Walang problemang lumitaw sa buhay ng isang taong walang solusyon. Amen. Dangan nga lamang pagdating sa solution may dalawang klase 'yan, Pastor Robbie. May ma may magaang na solusyon at mayroong mabigat na solusyon. Mm. Yung mabigat na solusyon, 'yun ay dahil sa mabigat ang problema mo. Amen. Meron namang magaang na solusyon, 'yun ay dahil sa magaang yung problema mo. Amen. Kaya may mga tao kasi, may mga Kristiyano, mabigat yung ginawa solusyon mabigat yung ginawang problema ay gusto magyang na solusyon ang ay, gusto hindi ganon hindi eh. ganon uh, ko ano yung kung mabigat ang ginawa mong problema dapat mabigat din ang solusyon at least may solusyon amen Isang amen masawala, no? praise diba? god hallelujah at uh, meron pang sinabi dito hallelujah ayan ang dami sabi ni sister Lilibet Chan Maga Mangada dapat po maging maingat tayo sa lahat sa atin sa pananalita at mga kilos natin maraming nakatingin sa atin. Hmm, eh, Parang nga kasi artist tayo eh. Huwag lang may makitang... Mamali ka lang ng ma salita, ma aba. May mamali ka lang ng kilos, ano, makakitaan <laughs> ka lang ng hindi maganda sa paringin nila, meron silang masasabi. Sabi po ni Sister Baby Obani, <coughs> katotohanan po, masakit, dapat na matanggap ng buong puso para sa kabubuti ng ating buhay. At ang patotoo ni Sister Maymay Dosil, <coughs> Natuto kami sa TRL kaming kabataan ng tikbe. Sanay kami sa puna <coughs> sa amin. Simula bata kami hanggang ngayon. Pero yung kaibigan naming isa, ayaw namin mapulaan kaya naging concern kami. Pero minasama niya. Ay ganun nga. Kapag kapag tayo po ay isang Kristiyano, ay ano siya sabi? Huwag nating sabi daw, na, na, sabi ni Pablo, huwag nating hayaang hamakin tayo dahil sa ating kabataan. Amen, oh. amen. Pero hindi lamang ito nak-address sa mga kabataan, maging sa matatanda din. Ang matatanda din, madalas din napupulaan eh. Kaya sabi daw, maging halimbawa tayo sa pananampalataya, sa pananalita, sa pag-uugali, at maging sa pag-ibig. Uh, sa mga kabataan, Pastor Ruby, talagang napakahirap i-handle ang mga kabataan. Kasi pag hindi pa umiibig, aba, active sa gawain ng Panginoon. Pero banal, pang na banal na banal. Pero pagka umiibig na, naku Diyos ko, para mga... Hindi naman lahat yan, Pastora. Uh -oh. Sabi nga ng, ng uh, JCTRL Tikbe, bata pa lang sila, sanay na sila ng pinupuna. Ibig sabihin pinupuna, yung bang pinagpapayuhan, itinutuwid, ikinokorek. Ay sino pa magtutuwid? Kasi kung, kung ang mga magulang natin ay hindi pa mananampalataya, no? Uh, tayo naman mga anak ang naging mananampalataya. ng Dapat tayo talaga magsilbing ilaw sa ating tahanan bilang mga kabataan. Ay nangyayari kung minsan porke napakaluwag nung mga magulang, porke okay lang sa mga magulang na yung mga boyfriend nila sa bahay na nila natutulog at kahit may mga nangyayari na hindi maganda, no? Dapat tayo po na nakakaalam ng kabanalan, nakakaalam ng katuwiran. Na eh, Tayo na po ang ano, tayo na po ang umiwas at wag nating gagawin ang mga bagay hindi dapat gawin hanggat hindi pa tayo ay nalalagay sa tamang kalalagayan ng buhay Sabi ni Kumari Shirley, hagaman Kailangan makita sa atin yung pagiging kristyano natin Dapat tayo ang maging halintularan nila ng mga oh. sandibutan Praise the Lord Amen, Amen. hallelujah na yata. At, natin. Yes. At see, may may dosil Pastor, sabi niya, tapos tumawa ng tumawa oh. Ganoon. Kasi nga meron silang, dati siguro natin kapatiran yan, mm -hmm. na ayaw nilang mapulaan yung kabataan na yon kanilang pinagpapayuhan, kumbaga pinoprotektahan. Ang kaso minamasama pa sila. Pero ang sabi, di ba, sa Bible, yung hindi, nat yung hindi atin, hindi panig natin, ay hindi sa atin. Ang hindi laban sa atin panig Yun. natin. Ang hindi nag-iipon nagkakalat yan. Oh, oh. Kaya pag -ik kasi uh, hindi ka lang nakapag aakay nagkakalat ka pa dahil sa buhay na ipinahikita mo sa paligid mo. Yan mga kabataan, ito ho ang tagubilin ko. Hindi masamang magmahal, hindi masamang umibig, pero ang pag-ibig na dapat maging halimbawa tayo. Kung hindi pa naman kinakailangan magtabi, kung hindi pa naman kinakailangan magsama, wag mo na kayo mag sama oh, dahil mapopulaan tayo <laughs> dapat maging maging halimbawa tayo sa pag-ibig amen ah. at ang sabi po ni Ate Arisapa Reyes Teresa ng Arsalto uh, uh, eh no Rizal, mm -hmm. Rizal. salamat sa Diyos mayroon JCTRL Church na nagtuturo para maitama ang mali. Ay, panahon na ho. <laughs> Diyos ko. Eh, marami na po mga Kristiyanong wala sa hulog ang buhay. Ito naman ang sabi mga ni... naghihirap ang buhay, ang Sabi kaluban. naman ni Sister Edna Elibaran, Kristiyan na nakasimangot pa. Kaya nami-misinterpret tuloy oh, ng oh. mga tao. Dapat lagi nakatawa kahit may problema, nakangiti ka. Oh, Amen. At ang sabi po ni Sister Elizabeth ang iba hahanapan ka ng mali Mapulaan lang Ang kristyano, ingat po Ayun tayo lang Ginagawa mo lang lahat Mabuti ng ginagawa Napupulaan pa Di Lalo naman kung masama ang ginagawa mo Lalo naman kung ginagawa mo Hindi dapat gawin O, mga kabataan Huwag gagawin yung hindi dapat gawin Anak ko, Diyos ko Nakakainis Sabi ni Sister Linda Ramos Lam Amen Thank you Lord for the solution of my burden Mabuti ang Diyos sa aking buhay Sagot po ni Pastor Sonsam Kapag itinatama ka, yun ay para di ka mapasama. Huwag mong pag-iisipan ng hindi maganda. Ang sayo'y nagbibigay payo dahil ito'y para sa iyong Alam mo, ayun. Pastora Ruby, magagalit right, yeah. ang isang tao pag itinatama mo kasi iyong mali ang gusto niyang gawin. Mm -hmm. Pero kapag ang tama ang gusto mong gawin, matutuwa ka pa kapag naririnig mo na itinatama ka. Pero kapag ang isang tao ang gusto niyang gawin ay mali, hindi matutuwa yan. Pero at least, hindi tayo nasubukan, at least, eh, hindi tayo nagkulang sa mga paalala sa ating kapwa na kung anuman ang kanilang mali, Uh, huwag tayong manghinawa, huwag tayong matatakot na sabihin natin ang katotohanan. Mm -mm. Huwag tayong makatubiling sabihin natin ang mali na ginagawa nila. Amen. Pero situit na tayo naman ay, manat ay magpakatatag kasi baka mamaya tuwid tayo ng tuwid sa kapwa natin review mali. Bukas makalawa siya naman ang nasa maling kalalagayan. Amen. Sabi ni May May Dosil, katotohanan ayaw tanggapin at katotohanan pilit na minamasama. Pero thank you, Lord, dahil itinuto mo kami. Yes, Nagpapasalamat uh -oh. sila, amen, Pastor. Amen. Amen. Hallelujah ata. Salamat naman ang marami sa... Amen. Uh -oh. Sabi po ni Sister Marlene Saladaga, salamat po, Pastor at Pastora at sa Church ng TRL sa pamamagitan ng mabuting balita. Malaking pagbabago ng Diyos sa buhay ko. Ang buhay ko noon ay kinaiinisan ng mga tao. Lalo na sa mga nakakakilala sa akin. Noong Uh, noong nakikita nila yung pagbabago ng Diyos sa buhay ko, oh, maging sila napapalit napap, uh, napapalit sa Diyos na meron po ako. Praise to Lord. Amen. Amen. Nakakatuwa. Be a responsible Christian. Simple lang ang pagiging ng Kristiyano. Huwag mong gagawin yung hindi dapat gawin at gawin mo yung mga dapat gawin. Know the dose and don't. Amen. As a responsible Christian. Sabi po ni Sister Patricia Conception Mahirap turuan ang ayaw magpaturo uh -huh. Tuloy lang pag natin Parang mahirap maghanap sa taong nagtatago uh -huh. -totuyo, Tataguan totuyo. tayo, ganun lang yeah. yun Nawa ay magsilbing Ito ang magsilbing aral sa atin ngayong araw na ito Huwag tayong bibitaw Dahil habang tayo ay nagpapakabanal sa mundong ito Habang tayo tubatagal Palapit ng palapit na ho, ang muling pagbabalik ni Kristo Tandaan po na ninyo ito hindi makikita ng isang tao si Kristo kapag hindi po siya nag, namuhay ng may kabanalan. Amen. So, Salamat sa Diyos. Palakpakan natin ang salita ng Panginoon. At marami po ang uh, nagpapabati. At uh, shout out po sa kapatid Ronald Ignas. God bless po ni Sister Linda Leyva. Ayan. ayan Meron pang ano eh. Sabi ni Roger Tano, nakakamis naman po ito. Purihin ng Diyos. At uh, marami pa pong mga kahilingan dito at uh, mga nagpapabati at uh, ah, nagmamadali na rin po kami sapagkat meron pong susunod na kasal. Hallelujah! At uh, nawa tayong lahat ay napagpala ng Panginoon. Sabi po ni Sister Din Din pabati po mga kapatid watching from Pampanga at from Valenzuela. Baby Jane Ignas Berzosa, And Ronald Ignas, God bless you. Your family po ayan. May kasal po kasi ngayong oras na ito. Kasunod na po dito. Hallelujah. At ito po ang isang maganda pa. Uh, best wishes po sa ikakasal. Kay Sister Jewel, mabuhay ang bagong kasal. Ayan. Hindi pa nakakasal, di ba? Hindi pa, di pa, di pa nakakasal, mamaya po yan. <laughs> At uh, ang maganda pa sa araw na ito, ito po ang araw na ginawa ng Diyos ang kapanganakan. Happy birthday, Sister Maribik Balanga. Happy, happy, birthday. happy birthday. God bless you more Praise and more. Lord. At sa iyong pamilya. Amen. Praise God. Tayo po ay uh, magkaroon muna ng announcement. Bukas po ay meron tayong morning devotion ulit at uh, sa ganap na 7 o'clock in the morning. Sunday service, General Assembly, lahat ng kapatiran. See, see you Sunday, lahat po ng mga kapatiran. 7 o'clock in the morning po to 9.30 ang banal na gawain. Magpapagaling po ang salita ng Panginoon. Yes, Lord. Lahat yes, po ng nais na gumaling physically, spiritually, financially uh, na mga sickness. Kayang-kaya ng Diyos, walang bagay na mahirap sa Panginoon. Amen. Magkaisa po tayo na dumulog sa Diyos, isisigaw natin hanggang langit ang ating at atinig para siya'y mapapurihan, mapasalamatan at madakila ang Diyos na lumikas sa atin na walang bagay na hindi mapangyayari po ng ating Diyos. Amen. Sa linggo po yan, 7 to 9.30, at after po yan, mayroon pong gospel proclamation. At after gospel proclamation, Hallelujah. Praise God. Sa linggo po ay mayroong JCTRL, all workers, praise team, RCCS, uh, mga mga manggagawa ng Panginoon, kabataan tayo po ay magsasama-sama upang patuloy tayo na at magpapuno ng Espiritu ng ating Panginoon. Napakabuti po ng, ng, ng Diyos. Salat ng coordinator Amen. ng Daughter Church sa iba't ibang lakong lugar, ang core group coordinator, assistant coordinator, secretary treasurer ng, da, ng, ng Daughter Church. You are very much welcome this coming Sunday sapagat meron po tayong mga pag-uusapan, meron po tayong pag, uh, uh, pagtatalaga, formally ng inyong mga katungkulan sa daughter church. Amen. Sapagkat At, uh, kayo po ay magiging responsabling kristyano sa inyong mga kinaruroon ng daughter church. Ayan Amen. Po. Praise God. Happy, happy birthday din po kay Sister Ana Marie Jack Palner. Happy birthday. Happy birthday. Muli po. Magandang yes, magandang umaga Mag sa lahat. Mag-pray tayo, Pastor. Mag-pray muna tayo. Okay. Puli ng Diyos. Yeah. Napakabuti ng Panginoon. Napakasarap po ng buhay ng isang tao kapag lagi tayo pa mapapansin ng Diyos at nakikita ng Panginoon na tayo ay nakapaglilingkod at tumutugon sa panawagang inaatang ng Diyos sa ating balikat. Tayo, tayo po'y malayang manalangin, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Napakabuti mo. Sa sandaling ito, kayo po'y aming uh, pinupuri at pinasasalamatan. Pangunahan mo po kami sa susunod na mga sandali at anuman po ang aming transaksyon, mga gagampanan, mga pipaglilingkod, anuman po ang aming gagawin, lalo lalo na Lord na maging maingat, maging maingat kami sa pananalita. Kait sa oras ng biruan, Panginoon, ay huwag po kami makasakit ng kalooban. Yes, o kami po'y mapagkamalan na nag-aalipusta ng aming pong kapwa. Patawarin niyo rin po kami, Panginoon, lahat sa lahat ng mga namutawi sa aming bibig na hindi marapat sa inyo pong paningin at pandinig. Yes, Lord. Lord, tulungan mo po kami na maging sensitive at maging aware. Hindi lamang po may nalalaman sa bagay ng salita ng Diyos kung hindi ito'y aming isa sa buhay At makita po sa amin. Yes, Panginoon maraming maraming salamat po Sa mga kahilingan po ng mga kapatiran Na may mga karamdaman At mga kahilingan Amen. Amen, Sister Amen, Lord. Evelyn Amen. de la Cruz Villanueva yes, Lord. Ay pagalingin niyo po ang mga Amen, taong nabanggit Maging Panginoon Yung po nga kasama ni Pastor Lauro Sa sa uh, El Shaddai Na, na uh, nagpapanalangin May panalangin, Si Joby Nicolás Panginoon, abutin mo po siya, anuman po kanyang katatayuan. Yes, Lord. Jobie, yes, Nicholas, Aya, uh, pagpalaan mo po sa El Shaddai Ministry. In the name of Jesus. Kahit at Tony Rodeo uh, yes, sa Lord, pangalan ni, Brother ni Jesus. Brother Tony Rodeo ng El Shaddai Ministry at sa, sa buhay po ni Brother Jaime. Alano, abutin mo po lahat sila Amen, Lord. ng Amen. kagalingan at ni yes, himala mo, Panginoon. Hallelujah. Ikaw po ang unumikha sa amin, kaya't walang bagay na hindi niyo po magagawa at mapangyayari. Panginoon, maraming maraming salamat po. At haya mo po, Diyos, ay kuway aming igalang at ibalik po namin ang lahat ng parangal at papuri to God be the glory. In Jesus' name, everybody Amen. say, Amen. Praise the Lord. Praise Amen. God. God bless us all. God bless us, Magandang us all. Magandang buhay Amen. at pinagpalang umaga po. Love you, Jessica and Nanette Bersosa. Ayan, praise God. Amen.